Isa namang masayang pagkakataon ang mga sandaling ito sapagkat tayo po ay mayroong makakapanayam na isang taong malaki ang contribution sa Adventism natin at siya rin ang taong maraming pwedeng ikwento sa atin tungkol sa kanyang karanasan sa iba't ibang larangan, sa iba't ibang aspeto ng buhay. Kaya akin pong ipinapakilala sa inyo ang ating panauhin ngayon, si Dr. David Domondon. Doc, kumusta? Mabuti. Ayan, mabuti. Anong pakiramdam natin ngayon? Medyo malayo ang pinagmula natin. Pero ayon sa nasagap natin na mga research ay kayo ay dati kayong presidente, formerly president of MAMC or the Manila Sanitarium Hospital. How is it before? Kumusta ang karanasan natin noon bilang isang presidente ng isang hospital ng Seventh-day Adventist? Well, kaya ako po tumanggap magka-presidente ng Manila Sanitarium dahil kinausap ako yung presidente ng General Conference that General time, Conference? Okay. si Neil C. Wilson. Dahil kung hindi daw ako pumayag, isasara niya kagaya ng sinara niya yung medical center. So, ganun division nasa okay. Singapore. So ganun ang kanyang tiwala sa kakayahan mo para maging presidente. And it's a good sign. Kasi napakabait sa akin ng Diyos na ang parents ko ang unang Adventists doon sa Ormoc City. Okay. Leyte. And that was when I was born. And so, maraming karanasan na binigay sa akin ng Diyos na mga mirakulo. Ayan. So, pag-usapan natin ang mga mirakulong sinasabi ni Dr. David ay pag-usapan natin yung experience nyo doon kay MacArthur. Paano to? Literal bang nakita nyo siya? Yung si Douglas MacArthur, doon nag-land sa Leyte. Sa Palo Beach, right? And kasama niya si at that time President Sergio Minya. Kasama din niya si Carlos P. Romulo. At saka yung mga officers noong una, doon sila naglanding sa Leyte. Ang kasama ni si President Osmeña at saka si Carlos P. Romulo. Ayan. Pero si Romulo na sinabi daw na bumaba sa dagat si MacArthur at saka si President Osmeña. Use the microphone. And si Carlos P. Romulo daw was following behind. So sabi niya, kung ganun, nalunod ako. Kasi hindi naman siya matangkad eh. So, nakilala ko si General Douglas MacArthur dahil yung head ng military police ay ginawa akong leader ng mga bata na naka-uniforme kami. And kasi medyo marunong ako ng English dahil nanggaling ako sa Visayan Academy na kailangan English ang salita. So, ginawa akong leader doon. Dinadala ako ng head ng military police everyday kasi meron silang meeting si General Douglas MacArthur everyday. So what is, yung karanasan bang yun ay masaya sapagkat biruin mo si General Douglas MacArthur ay talagang masaya kilalang, kasi pambihira yung pangyayari na sa akin. Natuwa si General Douglas MacArthur dahil
ako nga ang leader ng mga bata doon na naka-uniform. Ayan. And, yung nakita niya na sumasang-ayon sa akin mga bata doon. Pagkatapos, very proud sa akin din yung mga officers ng under ni Douglas MacArthur. Ilang taon po kayo noon? Kasi I guess it was, or that was 1944? Mga ganun. Mga lang, 10 years old. Masyado pang bata. Pero at least nasa memory mo na ngayon yung karanasan mo noon. Ngayon, papunta na sila ni Douglas MacArthur sa Japan, gusto niyang kasama ko. Dahil gusto niya na later on gagawin akong US citizen pagtapos na yung gera. So sumakay na ako. Nandun ako sa barko na paalis, papuntang Tokyo. Pero naisip ko, ba't ba ko aalis? Na parents ko ay buhay pa lahat. So nagpaalam ako kay Douglas MacArthur na huwag na lang muna akong sumama. Pero kahit paano, kahit hindi kayo sumama noon, naging US citizen naman kayo ngayon? Hindi. Hindi pa rin? Kasi nung nagpunta nga doon ako sa Amerika, yung pinadala ako doon ni Dr. Elvin Hedrick, na at that time may medical director ng mga sanitarium. Siya ang pinakapopular na internist kasi wala naman mga internist dito noon. Kaya lahat na mayayaman ay siya ang doktor. Ayan, okay. So, magandang karanasan, biruin mo si General Douglas MacArthur, isang taong kilala sa buong mundo dahil sa kanyang contribution sa panahon ng gera, panahon ng everything. Doc, kwentuhan mo naman kami tungkol dito sa dream, sa panaginip mo tungkol sa pagpapatayo ng sanitarium natin. Ano to? Kailan ito nangyari at... Well, yung na-challenge ako diyan dahil marami nga akong naging privileges. Una, bukod sa yung kay Douglas MacArthur, naging close din ako kay President Marcos. Dati? Di ba si President Marcos, he was known na before he took the bar, he defended himself of murder and he won the case. And so, when I went to Malacanang, because his wife, Imelda Marcos, was from Leyte, where I was born. And so, I could go to Malacanang with my visitors without any appointment. Wow. And for the reason that General President Marcos yeah. Was very proud that he also knew me, because the Minister of Education at that time said, your friend David Domondon is one of the record holder in our education. And he said he taught only 3 years of elementary instead of 6. He taught high school in 2 years instead of 4. So pagdating sa sanitarium, sabi, kayo raw ay mayroong vision o panaginip na ito ay itatayo ang sanitarium. Exactly ba sa lugar ng Donada ito? Or saang sanitarium to? Balik natin muna sa yung bakit si Marcos. Okay. Dahil sinabi nung na yung College of Medicine ko, instead na 9 years, nakuha ko lang 7 years. So, accelerated lagi. I had the privilege na hindi lang kay President Marcos, kung hindi, noong una,
si Menya, na nakita ko rin noong nagpupunta ko kay Gerald Douglas MacArthur. And then, later on, nung si President Magsaysay ay tumakbo, isa ko sa leader ng Students for Magsaysay, ng President Bobin. And so, yung nagpasalamat si President Magsaysay sa akin dahil ako isa sa leader ng Students for Magsaysay for President Movement. Okay. And sa Manila Central University, whereas the leader, nakuha niya 96% ng vote. That's the highest in the whole Philippines. Kaya nga, one time, nung yung si Dr. Snapper na sa Manila Sanitarium ay nag-opera for the first time ng heart dito sa Pilipinas, si President Magsaysay ay dadalaw sa sanitarium. Hindi ko sinabi sa mga Amerikano, si Dr. Snapper at si Dr. Hedrick, nakilala ko si President Magsaysay kasi baka nakalimutan ako. Pero nung dumating si Magsaysay, nakita niya ako doon, sabi niya, David, what are you doing here? So sinabi ko na doon ako. So nagulat yung mga Amerikano ng mga doktor. Bakit hindi ko sinabi na kilala ko si Magsaysay? So dinala ko ni Magsaysay, kasama niya nung kung saan siya dinala. And so maraming ako nakilala na mga bigating tao. Bigating tao. Kilalang tao. Oo. Kaya nga nung pinada ako ni Dr. Hedrick sa Lumalinda, nagkaroon ako ng experience na dinala ako doon sa M7 kung saan si Mrs. White ay nakatira at saka nagkakaroon ng vision. At that time, mayroong isang pastor na Adventista na nag-accuse na si Mrs. White ay nag-plagiarism. Nangapi lang. Oo, nangopya lang. Dahil grade 3 rin siya, paano siya makasulat yung mga thousands of books. So, ako nung una, mahirap din ako maniwala ng kay Miss White kung gano'n. So, nung dinala ko sa, mabait ang Diyos, dinala ko doon sa M7, nakita ko doon yung isang babae na mga 90s na, na sabi niya, teenager siya nung si Mrs. Ellen J. White ay nagkakaroon ng vision. So pinakita niya yung Bible na napakakapal at saka napakabigat na hawak daw ni Mrs. White sa kaliwang kamay lang for many hours. Talaga? Kinaya? Hindi so, napagod? Sinubukan ko, dalawang kamay, nahirapan ako. Nangalay kayo? So kaya nga, sinabi niya sa akin kung ano nga nangyari kay Miss White lahat. So, hindi na ako nagduda na mabait ang Diyos sa akin na nakita ko yung babaeng yon. Ayan. So, what a kaya wonderful... hindi na ako nagduda na si Miss White prophetess. Ay prophet. Ayan. So, because of that, nandun ako sa Lumalinda pagkatapos niyang nagpunta ko sa M7. So, doon sa Lumalinda, kumuha ko ng advanced studies sa internal medicine at cardiology. Ngayon, nung si Dr. Hedrick na nagpadala sa akin doon, dumating siya doon after ng 6 months ako nandoon. Tinanong niya yung classmates niya na kumusta yung pinadala ko dito na estudyante. Sabi ni sino, Dr. Maron? Sabi niya, Sabi nung cardiologist, he made me rich. So, nagtataka si Dr. Bakit? How can I make you rich? So, si Dr. Chauncey Smith, siya ang cardiologist doon. Siya nagbabasa ng lahat ng electrocardiogram sa Lumalinda. So, binabayaran siya doon.
Ako daw, na nagbabasa, sinusulat ko sa notes. Pero napansin daw niya na isang buwan, lahat na sinulat ko, tama. So sabi niya doon sa secretary na huwag nang ipakuha ng notes, diretso na. Okay, para pirmahan na lang niya. Okay. Kaya pagkatapos, dahil ang dami niyang pasyente, pag hindi niya napuntahan, ako na lang ang pumupunta. For example, yung si Statler, na may-ari ng Statler Hilton Hotels, pasyente niya, pina-interview sa akin yung Dr. Smith. Nung pumunta ko sa quarter ni Statler, ay nanonood siya ng championship ng game ng baseball. So hindi ko siya ma-interview. Ngayon, nung matapos na, nag-champion yung Los Angeles, sabi niya, Sir, who are you? And so, sinabi ko kung sino ako. Sabi ko na, doktor, gusto ko interview siya kasi natusan ako ng doktor niya. Tapos sabi niya, how long have you been here? So sinabi ko, isang buwan. Then, sabi niya, you mean to say, you've been here only for 1 month and you learn how to speak English? So sinabi ko na we are the third English-speaking people the whole world next to United Kingdom and United States. Sabi ko, Canada speaks English also, but our population is greater. And so, sinabi niya na, you mean to say that you learned how to speak English this much, this soon? And so he asked me for many other experiences, and he was amazed. Yeah. So the next day, I saw him go out of his room, and I know that he would see me, and so I was doing crossword puzzles, and I could feel his breathing on top of my shoulder because he was looking what I was doing. And then what he did was he spanked my shoulder. He said, "Why, sir?" He said, "Last night you amazed me that you could speak English after 1 month. And now you are doing something that I cannot even do." And so, so there were many rich people that I saw there. One of them was a woman who was always going to the hospital because she had a lot of pain. And so many doctors already saw her, but she was always going back to the hospital for the same problem. And so she was made a subject of a conference of the doctors. And I happened to be there, and I saw this woman before. So they could not make a diagnosis, and so their conclusion was this woman was malingering. Okay. Thank you. Okay, so that's a wonderful experience of yours. So, Doc, ngayon ay puntahan naman natin yung karanasan mo doon sa taong nabaptize, yung may-ari ng National Bookstore. Anong pangyayaring ito? Itong si Mrs. Ramos ay siya ang daughter-in-law ng Mrs. Ramos. So kasama dito sa pagka-may-ari ng Katoliko siya. Pagkatapos ang kasama niya ay si Mrs. Almendras. Now, bakit popular sa Almendras? Dahil during the time President Marcos, yung si Senator Almendras ang nag-filibuster. And so, sila, leader ng Katoliko, doon sa yung kung saan nag-oath-taking si Mrs. President Aquino, Corazon Aquino. So doon sila nagme-meeting. Ngayon, nagtataka si Mrs. Ramos, bakit yung kasama si Miss Almendras, kung siya nawawala. Sabi, no, saan ka nagpupunta? So sabi, meron kaming meeting na hinatinan.
Yung pala, na-converted ngayon sila sa pagka Protestant, Protestant sila. Okay. And so, doon sila nag-meeting. Ngayon, later on, nagtataka si ba't nawawala na naman yung si Miss Almendras? So, tinanong niya, saan ka nagpupunta? Siya, meron daw siyang meeting na inatinang. Anong meeting? Yung pala, meeting ito ng Adventist pastor. And sabi nito ni Miss Almendras, kumuntik na nga sana siya na converted kay Buloy. Pero mabuti, nakita niya isang Adventist pastor, umaaten siya. So ngayon, sabi niya, bakit ka pupunta dyan na nagli-lead up dito? Mayroon nga silang ginagastos doon sa na yon para sa mga tao na umaaten doon. So, sa madalit na-converted si Mrs. Ramos sa si Miss Almendras pagka-Adventista. So, in-announce nila doon sa mga umaaten ng meeting na pupunta siya sa California, kukunin si Dog Bachelor, dadalhin nila sa Jerusalem dahil doon sila magpabaptize sa River Jordan where Jesus Christ was baptized. So, tinanong ko siya, kailan yung gagawin niya? So, sinabi niya. So, sabi ko, that's the time na nandito yung Jail Conference Delegates na tinatawag na Autumn Council. Sabi ko, I think you will want to meet them and they'll want to meet you. So, pinospone nila yung pagpunta sa magpabaptize doon sa River Jordan. So, 1 week before yung meeting ng Autumn Council, ay ang naging speaker dyan sa Pasay English Church, si Mark Finley, yung Executive Vice President. And so, nung kinabayan ko siya, sabi ko, sorry, Elder Finley, I cannot attend your meeting this afternoon because, why not? Sabi ko, may natin na nga akong meeting kala Miss Ramos doon sa kung saan nag-oath-taking si Mrs. Corazon Aquino. Tapos nasabi ko na yung mga mirakulo nangyari doon. Dahil nadala ako doon ng pastor na Adventista dahil makinig ako kay Mrs. Ramos. Hindi pa siya Adventista. Nagsalita siya about the status of the dead. So, nung matapos na, kinamayan ko siya. Doc, siguro may second batch tayo na interview. Kasi ang sarap ng kwentuhan, ang dami mo palang karanasan. So, in short, si na-baptize yung may-ari mismo ng National Bookstore at siya ngayon ay nasaan siya nag-church ngayon? Sa Pasay din? Kasama nyo? Hindi. Inano siya ng Santo sa maggawa ng doon sa Quezon City. So, yan ang ginagawa. So maraming salamat sa mga kaibigan namin na kapanood ngayong oras na to sa ating talakayan kay Dr. David Domondon. Siya po ang former President of Manila Sanitarium and Hospital, now the Adventist Medical Center. Dating President siya din ng International Healthcare Manila Center in Manila, that is MAMSI. And also President of International Healthcare in the USA. Okay, President of Pasay Paranaque Medical Association. Doc, maraming salamat at babalik tayo sa sunod na pagkakataon para tapusin ang napakasaya at napakagandang kwentuhan natin ngayon. Mga kaibigan, first time ko po makapakinig, ma-interview ang isang tao na merong karanasan, panahon pa na General Douglas MacArthur, malayong panahon na, super tagal na, at hanggang doon sa kanyang profession at iba pang mga taong na-encounter niya sa ganito yung edad ni Dr. Domondon. Biruin mo yon, Doc, kung okay lang, ilang taon na tayo ngayon? 85. Oh, 85-year-old. At ang memory niya ay talaga namang nariyang pa rin ang lahat. Intact pa rin yung kanyang mga experiences nung una. Malimutin na nga ako ngayon. I didn't plan this, but I had a friend that popped in here from the United States, and he's got the camera, so I wanted to pop in here on the set and just say thank you. Okay. Thank you for coming by my humble place. You know, I've invited Cesar Montano here.
We'll see if he's humble enough to come here. I think he is. And you know, you being the president, former president of our big hospital, it's really nice to know that there are still good people out there that, although they're up there a bit, they're willing to come. And you know, a lot of times Filipinos think Americans are, you know, they think higher of. We're not. We really think of ourselves, especially if we're a missionary, as being way down. We're here to learn from Filipinos and to be a servant to the Filipino people, and to really risk sometimes our lives and bring our children, and that's our, you know, that's our duty as a missionary. So when I met you almost 17, 18 years ago, I was really touched by the story that you told me. You told me your, not your life story, but you told me enough to know, you know, some of the trials you had been through, and I was really touched and inspired to stay on track with the Lord Jesus Christ. And you have been, I called you from America before, so I've tried to keep in touch, and I was so happy that at 85, and I'm just glad you mentioned that, I was hoping that people, because I mean, obviously he's, especially in this city of lots of smog and stuff, he's a picture of health. It shows what the immune system can do when you eat healthy and exercise, and I've seen him out on Buendia walking and exercising, you know, and active with all the other people. So maybe next time we can interview him, and our topic is all about health. Health, yes. Yeah, So God bless you. Thank you so much for sharing those stories. And this will go out. You know, you never know. Some of the channels, the videos I put up, one that wasn't even that, I didn't think it was going to be that good, got 21 million views. And we're doing these programs in Tagalog now. Thank you, for the benefit of our country. Ferds is a radio personality here in the Philippines, a known person on the radio. So thank you, God bless you, thank you so much. And he has to rush off somewhere. So God bless all of you for watching. Lisa, just a bunch of you, and we're going to do another program coming up in just a minute with our friend from Hawaii. So God bless, and that's it. Okay.